Ay, bakos ko ito. Kaya ka na mo. Bye-bye, Ye. Sige ka na doon, Thomas at Marie. Ayaw na. Hindi ako magpali madami. Hindi ko na yung pagdurol. Yan yung pagduro. Ini ang palong nagbuksay. Ano yung pasyabuksayan? Ang pasyabwalo? Ang palong ampay nilang palong kimatawin ng engine na yun. Kaya ika na niya marayaw-marayaw. Ah. At niya lahi, kumaon. Uy, mo na siya doon. Yung mga nagpili mo ay sarap. Huwag kayo makasuod. Bang mga ibarat lang sa long tapay ni Biya. Iman ko din na dambatan. Pwede mo siya lamu kayo, basta siya rumayon ka. Sarian. Pwede siya Biya. Isa ka tayo Tanda ka ulit sa putag na sinduma. Ba't lamo kayo palaw? Lamo kayo sila Biya na? Ito tao. Doy sa doy kumuha ini. Magtungo sa lipat tao. Pagkasakit. Binabenta po kaya. Buksay na nila. Hindi niya buksayan mo siya rin may na. Para pamahapon. Pagkano, paturang. At niya hunahunin abutan. Ano na nabutan yan? So, Pigisin relo. Meron. Dekat. Relo. Kan hikat. Kawan-kawan lain sana. Ano ka sasabak mo? Tagal. Ay kung problema siya magbusta. Salam Biya. Sino naman to? Gataan pa yun. Para may bigyan niya. Ito kaya ang karton. Pakuha mo ito. Rin magdurol ba tayo mangod? May sarong way si magdurol. Malumuay. Pagkaw. Ano ba si magkaon? Ngunit. Masal. Haram. Ano yang imamasok? Makamunin na po yan. Ay. Mamuno nila sa vitamin na sa Ako kaya makasuod mo matay, magod makaunda. Ayo pag kuno to, kuno. Ay ano pa pataya? Mo kung biya. Sabi ano binga? Pilipinan. Ulit. Ya. Ada subir.
Saya pa ulit niyan na nagkong pa na yan. Okay, pwede ulit yan. Nagpaluto. Ulit. Ito sa maganda ba siya? Hindi na lang kurago. Tanto ka o. Tay. Ay, man ko mag-igmana. Pika mo. Ano, kapatid Ate ni mga kabubuan na. Yan siya. Siya, yan eh. Mabugat na ba yung magsabit sobre nini? May pwede biyo ka tayo pa. Hoy pa. Ang gusto mo na ko tundok ka. Yung kalagay na tadi maglali na. Ito na. Pwede na kami, duro labi, nilaw. Di ba? Oo, di ba? Kami bilang ako magpalang to. Magpamalmakan. Ha? Sige na po. Sige na po. Sige na po. Kaya suranin ba kayo? Kamera kita marayaw yan. Malak ko sini. Pang ni pang buksay. Karena di Pilipin. Dari mana tu kan? Nah, kau itu nak masuk kita. Ah, ini ba ini. Bisa menjadi. Pilihan niya siya. Pati ko kakilala. Nak turun ke sini. Ah, may biyong may tadi. Kan aku magsarap to kila patawin ba? Oh ya. Garong na magpapain nyo. Balong na na. Ayun! Bye! Nagtulog kami! Uwi na makamuan! Uy! Ayarin kami na. Ito yung tabalik na. Sa ini. Napa mo yung berka mo? Yung kamu matu mga anak ko. Rin kami ba kami? Oo, mo lang ka. Au. Ikaw lang! Nampana. Kurasa ka ito ati. Ma, Opo. Hindi ka nyo na niya. Lutong-lutong. Ilang mo dapat pa doon? Hilamot siya. Sabi na ako utangan niya. Tuwas-tuwas. Aunin na ako po yung biyaw. Ha? Buksay. Orang bagaimana jangan main lali saja. Pati nakautas sila kung sip-sip sila kan. Ini kuno inakon siya pantuman. Garam. Bitchin ini bitchin. Ini garam. Kau maglamu dah? Belum bang kemudian karawi bandula. Ini garam. Sukal. Ini, yan yung sukal niya. Bitchin na kuman. Bitchin. Kati-kati. Dari sabak sinabot anak. Kasi. Pati na bubog tayo sarok. Balik. Tuwing magkakamira magsarok ba? Sa simbiyak ko kuma na. Minta na mong biat. Ya, magkakamira. At hindi na makatuloy sinaw-sinaw niya. Muna tuod. Ayan, kuha na yan. Anak yakin lang mga anak. Ano mo na lang. Hindi mo naman kalimong. Ano yung sarap niya? Bunta pa mamaya. Bunta pa mamaya magkalimo. Butang tamang bitchin. Ayan, diba? Nakakarayaw na nam.
Ano ba ang tapo? Ano sa may? Diam mo din. Oy, taat ko. Ay, mana yung lain? Ada lagi sana. Bawa kuno. Angkol, angkol yung gula. Angkol dah. Diyan tayo mga asa. Kita nak dia. Angkol ka kota. Ay, ang tagdagan. Tukal. Lumulus siya para yung Kita ka na ba? Bang punta ka ba ang matulog? Pagkalaan. Right. Sablo ka na. Bago ka naman. Kung siguro ako na makakuha. Ulo na, kaya magtabang-tabang na. Sila ko sila mo tulik yan. Ayaw. Ayaw na ito. Kumangi yan, mangiikan tao. Kaya na, ito. Direct nila minute. Ano sa magdaro sa tato? Sarap ba maring bulog? Ikaw rin doon, ako din naman. Kurang dua na lang. Lahat ini may syarap. Pareho to yung pagkamera mo. Ini na si Baro. Orang campur-campur. Wala na usap lah. Tapos mo ito magkamera sa kamera. Kasuka niya yung kamera yan. Abot kong nakialikuran. Uy, nato mo sila kasunod kita artista. Alam mo ako, nakamusok. Kau tu pag-ready kau abang berpakai yang kuan video. Sila nagkukuha sila mulong niya sa bulong sa lampas. Ilang sudah.
Hindi mabalik kayo, ano? Last ito, ni Malaya ito ilang nyon ko halong malukay. Nerd, pa. Ikaw. Iumo ko ah. Kumag ko dulu. Yan ka rin na kurata. Walang pagkakuling kahit ka. Kumag ko dulu, yan iumo ko. Nalibigin ah.